The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Magandang hapon sa iyo, partner. Live na live po tayo ngayong araw ng Martes para magbigay ng serbisyo publiko. Magandang hapon din sa iyo, partner, at sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live din po tayo napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon, Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 sa Legazpo City, at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Umpisa na natin, partner, ang pagbibigay ng serbisyo publiko. Kasama natin ngayon si Maria Victoria Valencia Timaho. Inireklamo niya si Christian San Antonio matapos siyang sugurin ito at pahiyain sa harapan ng maraming tao. Ngunit ang rason ay napagkamalan lang pala siyang chismosa na nagkalat umano na may kalaguyo itong si Christian. Ang buong pangyayari ay nakuhanan ng video, kaya panoorin po natin ito. Kung ako may bata, kamo may bata mambaga. Gabos, ilusog ko yung sagom ko, kala nito mapapasway nito kapi. Totoo man daw mga sinasabi mo, consistent ka. Ay, boy. Kaya ang dami. Pag nakabot ka mo sa, Ano mo, nakabot ang pangsitpong ko. mo yan, dahil iniiwan na paparat, taram na. Ngayon kami pagka-araw, nag-urulay na kami kung sa imong yan ano. Anong pigulayan ta? Kung ilang kita nag-ulay? Anong pigulayan ta? Dahil ka magbasa. Bayo ko pigulayan sa indo. Ulit mo sa barangay. Ay, ito pa barangay. Dahil mo kaptuloy kami pagbintang. Ayan, partner. So, yan yung conversation nila, partner. So, sa na madaling talagang, sabi, napagkamalan siya, partner, na siya napagdudahan yung at napagkamalan itong si Nanay Maria Victoria na siya ang nagmarites. yan, Ayun. ng chismis na itong Duda si ni Christian ay may kalaguyo. Ayan. Tanungin natin, magandang hapon po sa yung Maria Victoria. Ano po yung palayaw nyo? Maribik. Okay, so Nanay Maribik, kakilala nyo po ba itong si Christian? Oh, nakilala ko po siya doon sa farm, sa Dongari Farm. Doon po sa farm. So gaano nyo na po katagal nakakilala po itong si Christian? Halos 6 years na po. 6 years. Kapitbahay nyo po? Hindi po, doon po lang sa trabaho namin. Doon sa Kantin. trabaho nyo. Saan ka po nagtatrabaho, nanay? Sa kantin po sa Dongari Farm sa Sibuho. Okay, Ligmanan. doon po sa farm, nagtatrabaho po kayo sa kantin. Si Christian naman po, anong trabaho doon? Poultry boy po. Poultry boy. So, ganun po yung pagkakakilala nyo sa isa't isa dahil magkatrabaho po kayo sa farm. Opo. Kanino daw niya nalaman na ikaw ay nagkalat umano ng chismis na siya ay may kalaguyo? Sa asawa niya daw po, Timaho daw pa, naka-record, nakalagay doon. Nagsumbong daw po sa, ako daw po, sabi niya. So, ang sabi ng asawa niya, ikaw daw yung Hindi po, sabi niya, Timaho ang naka-record doon sa Anong Timaho po yan? Apelyido. Apelyido mo. Opo. So, naka-record daw doon. sa cellphone. Sabi po. Oh, so ibig sabihin, nagkalat yung chismis sa pamamagitan ng cellphone text. Ng text po sa cellphone. Tawag daw, tawag. Tawag. Okay. So, ano daw yung pagkakakalat ng chismis? Paano daw po? Yun po, nagsumbong daw sa asawa niya, yung mga yung mga detalye po tungkol doon. Yung ganun po ang pagkasabi niya sa akin, sa amin. Kasi marami pong taon yung pumunta siya doon. Break time na po. Pero kilala niyo po ito talaga si Christian, yung Yun na. pagkatao, yung Hindi. kung sino yung asawa niya, kilala niyo po? Doon lang po sa farm, yung lalaki lang ang nakilala namin dahil sa pagtinda ko. Opo. Pero itong asawa, hindi niyo po kakilala. Yung sinasabing kabit ni Christian, kakilala niyo po ba? Palapit na lang po ng mikropono, Nay. Hindi ko po, hindi namin confirm po kung yun sinasabing yan. Pero po, mayroong involved ng babae na sinasabing, umalis kasi doon, pinaalis ng boss namin sa farm. So ibig sabihin, ito pong nagkakalat na chismis na may babae si Christian at itong babae po ay doon din nagtatrabaho sa farm. Yun po ang pinaalis doon. Tapos yun na nga po ang sinasabi doon sa video pa na sinira ko daw ang negosyo. Yun dahil doon sa involved na yung babae. Anong Dahil klaseng negosyo po? kantin din po. Yun po, pinaalis ng boss namin. Kasi wala na daw yun doon ng asawa, kaya pinaalis po. Tapos po, kasi ang nagkakantin po doon, yung dapat may asawa lang. Tapos pati yun, nasira daw akong tao. Yun ang mga ko po pa. Paulit-ulit niyang sinabi, may sinira pa kayong tao, may sinira pa niyang negosyo.
mahilig daw magsira, mga ganun po. Okay. Sa madaling sabi, nanay, yung chismis di umano ay kumalat doon lang sa loob ng farm. Doon po, dahil siya ang nagsiwalat, siya po ang Yung lalaki. Oo. Siya Pero ang- ikaw, may naalala ka ba ni minsan na may kwinintuhan ka or may binulungan ka na, si Christian may kabit. Wala po, wala. So wala. Wala, dahil po, Sa pagkakaalala mo, may naalala ka bang may napagdudahan kayo na may kabit si Christian? wala po kaming pinag-uusapan So tungkol wala. sa kanya. Hindi dumating sa punto na nagkaroon kayo ng mga kausap o napagkwentuhan Wala po, wala. tungkol kay Christian. Wala po. Ah. Dahil nandoon lang naman, halos magkaano lang kami doon kasi laging nagkikita-kita. Mm-mm. Okay. So sinugod ka Opo. sa kantin. Mm-mm. Anong pinaggawa sa'yo? Minura ka ba? O ano? Maliban doon sa video? nagsasalita, yun po, hoy, Timaho, kung magkakantin lang kayo, huwag kayong magsisira ng tao. Ganun po. Pero hindi ka naman minura. Hindi po. Yung mga ano lang, yung sira na daw ako negosyo, nasira pa ng tao, may mga siniraan daw. Doon sa video medyo maiksi lang. Pero mga ilang minuto ba yung ginawa niyang pang pagtatalak or pagsisigaw yata po sa'yo? baka mga 10 minutes po yun. 10 minutes. Okay. So magkatapos ng pangyari ito, nagreklamo ho ba kayo sa boss nyo? Kasi sa Hindi isang kwan lang kayo, farm eh. Mm-mm. So hindi kayo nag-report sa boss nyo na ganito ang nangyari? Hindi po. Kasi po, doon hindi pwede kasi po, hindi pwede makarating yan sa mga kaguluhan po. Sa boss namin. nyo? Sa barangay, nag-report ba kayo? Opo. Okay. Doon sa Cebu po, kasi hindi naman kami doon talaga, nagpa-record lang po. Doon po sa... Pakilapit lang po ng mikropono. Doon po kay Christian na barangay, doon ako nagpa-blatter. Anong barangay? Bicol, Libmanan. Barangay Bicol, Libmanan. So, nag-report ka doon na ginanon ka ni Christian. Okay. So, bakit hindi pwedeng iparating sa boss? Kasi, katulad, Ano po, kasi po, magagalit. yun, kasi ayaw niya po mga gulo-gulong gano'n. Pero hindi naman ikaw nang gulo siguro. Opo. Basta hindi na po nila pinarating. Pero, hindi ko pa alam, parang sasabihin din yun. Kasi ang manugang ko po, manager doon. Farm manager. Oo, farm Okay. manager. So, nung mag-report ka sa barangay, pinagharap ba kayo sa barangay? Opo. Okay. So, nagkaroon kayo ng konfrontasyon. Ano pong nangyari? Yun po, madali lang nga napag-usapan namin at saka siya. Nagperma po siya ng kasunduan na magpa-public apology siya. Pero hindi niya po yung ginawa. 2 linggo hanggang pangatlong linggo na ngayon. Okay. So, nagkaroon kayo ng kasunduan, kasulatan ng magharap kayo at magkaroon ng konfrontasyon sa barangay. At inamin niya na siguro kasi magpa-public apology, ibig sabihin inamin niya na nagkamali siya ng pagdududa. Siguro po. Okay. So, ang nangako siya mag-public apology uli, sasabihin niya doon sa loob ng farm na nagkamali siya. Hindi niya ginawa. Hindi niya po ginawa. Kasi ang sabi daw nung pinunta nung kagawad, inutusan ng punong barangay po, ba't uunahin niya pa daw ang mag-apology, mag-sorry kaysa sa trabaho niya. Yun po ang pagkarinig. Nanay Okay. Victoria, matanong ko lang po, Nanay Victoria, kasi kung papakinggan po natin yung audio at yung video na yon, medyo hindi naman masyadong malalim yung pinag-awayan or hindi din po kayo nasaktan. Bakit po umantong po sa ganito na nagreklamo na po kayo? Kayo po ba ay talagang napahiya? Ano po yung pakiramdam Napahiya nyo? po. Mayroon po doon sa video yung party talagang paulit-ulit niyang sinabi ng patapos na nang sira na kayong tao, nang sira pa kayong negosyo, tapos po, sige, puntahan niyo po yung asawa ko, magsumbong kayo, mga ganun po. Ay, may tanong ko lang. Wala pong ano, Nung mangyari ba yan, binigay niya. nanay, maraming tao? Mayroon po kasi break time no. Mga ilang tao ang nakarinig? Higit pa po sa 30. Mahigit Marami tayo talaga. nakatao. Kasi Marami. po, farm yun. Pagkatapos po nung nangyari yun, Nanay, patuloy pa rin po ba yung panggugulo niya sa inyo or pagbibitaw niya ng mga masalitang... Di naman po, di naman. Hindi na. Pero po, bago nangyari ang kaguluhan pong yan, una niyang kinompronta yung manugang ko. Tapos po, pagkalipas ng isang araw, nung gabi, binato kami, may nagbato sa amin 3 malalaking bato. Sa So, ang bahay hinala niyo? niyo po, siya yung may gawa. Siya po, Sa kumbaga, bahay niyo? baka utos niya kasi po, wala naman doon kami, 6 na taon na kami doon, wala kang gumagalaw sa amin. Saan sa bahay niyo kayo binato? Doon po sa canteen, sa loob ng compound. Doon kayo tumitira? Opo. Okay. So ngayon po, nandito kayo sa programa. Ano po ang pinakagusto ninyong mangyari? Yun po, kasi hindi niya magawa mag-public apology, sabi ko, para man lang, kahit dito po sa kasi nakita ko pa habang nagpa-process yung doon sa barangay na hindi niya pa ginagawa, nakita ko po yung
programa niyong itong Ora Mismo Tabang. Kaya po sabi ko, nag-text pa ako. Kaya sabi ko, kahit man lang dito sa... So baka dito Mga mag-apology siya. Okay. para at least makita. Pag nagawa po yan ni Christian, sa tingin niyo po, Nay, matatahimik na po ang kalooban ninyo. Pwede na po. Mapapatawad nyo na ho ba? Opo. Kung ginawa nga So niya. ang gusto niyo lang pong mangyari, magpakalalaki siya sa pinangako niya doon sa barangay na kaya niyang gawin na mag-public Na apology. humingi siya ng tawad dahil nagkamali siya ng Opo. pag-akusa. Kasi po ang isa pa po kasing inaano ko, hindi ko naman maipatawag yung involved na babae dyan. Kinakalat din po noon na ako nang dahil sa akin, ako daw ang nagpaalis sa kanya. kantin. Kaya yun po ang gusto kong linisin. Na Pero wala po akong idea. may ginawa ka ba talagang hakbang Wala para po. paalisin? Pero totoong may babae si Christian. Di ko po alam sa kanila. Okay, sige. Bahala ng mga... Malalaman natin yan, Nanay Maribig, makinig po kayo. Eto partner, makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Christian San Antonio. Magandang hapon, Christian. Magandang hapon po, ma'am. Opo, Christian, naandito si Nanay Maribik dahil masyado daw po siyang nasaktan sa ginawa mong pagsusugod sa kanya. Pinagbintangan mo pa siya na isang marites. Ano itong pagbibintang mo sa kanya, Christian? May katotohanan ba ito o saan nanggagaling itong galit mo sa kanya? Ma'am, sa katunayan po, nag-apology na po ako ng linggo. Kaso nakausap ko lang sila, yung mag-asawa lang po. Kaso wala po yung mga tao. Humingi na po ako ng sorry sa kanya. Okay, nag-apology ka na sa kanya, nag-umingi ka na ng tawad, pero ang gusto niya is public apology. So, naando na, yung sinabi niya na umingi ka na ng tawad, pero ang pinakagusto niya talaga, public apology, based din sa ipinangako mo. So, kaya mo bang gawin yun, Christian? Opo, ngayon ho sa cellphone. Oo. So nakikinig ngayon dito si Maribik. Ano ang gusto mong sabihin sa kanya at siguro yung mga nakikinig at nanonood kung talagang hihingi ka ng tawad? So ako po si Christian San Antonio. Humihingi po ako ng tawad sa pamilya Maribik sa mga nasabi ko noong unang araw na dala lang ng init ng ulo na pagsabihan ko sila. Pasensya na po sa mga nasabi ko. Okay. So, Nanay Maribik, ayan, Narinig mo? maliwanag. Yan, mas matindi na public apology. Maraming nakikinig at nanonood. Mabilis kausap si Christian. Pero Christian, matanong ko, ang sinasabi mo, pinagkalat ka na meron kang babae. Gaano ka totoo? May babae ka ba? Oo o hindi? Wala na po. Wala na po. Wala na. Wala na po. So, dati meron. Noon ho, kabataan ko po. Okay, sige. So ito, Christian, napagkamalan mo lang na nagchismis si Nanay Victoria, Maribik, si Nanay Maribik. Opo, So- sa cellphone. Okay. So napatunayan mo at natuklasan mo na hindi naman pala totoo. Hindi po. So hindi ka naman talaga niya chinismis. Hindi po. Okay. Masama lang loob yung loob ni Nanay Maribik kasi sabi ni Nanay Maribik hindi naman siya chismosa. Oo. At wala naman daw siyang alam tungkol kung may babae ka. Wala. May binabanggit si Nanay Victoria na parang binato nyo yung bahay ay yung tindahan. Kayo ba yung may gawa, Christian? Hindi po. Sa kasalukuyan po nagtatrabaho ako sa loob ng farm. May kasama pa po ako. Okay, natanong ko lang yan kasi sabi ni Nanay Victoria, matagal na sila doon sa farm pero walang nangyayaring ganon. So ngayon baka daw kagagawan mo pero hindi naman yung sinabing ikaw talaga. So ang concern naman ni Nanay Victoria, baka hindi na sila ligtas doon sa lugar. Tama, Okay. Nanay? Opo. Okay. Ito pa, Christian, ano? Hanggang ngayon ba kumakalat pa rin yung chismis na may kabit ka? Hindi ko po alam. Trabaho lang po ako. Trabaho bahay na lang po. Kumusta yung misis mo? Hindi ka ba binugbog o inaway? Halos araw-araw po. Lagi akong inaaway. Dahil doon sa tumawag sa kanya. Inaway ka lagi ng misis mo. Oo, simple lang naman yung Christian. Kung wala ka talagang ginagawa, Baka naman Christian, meron talagang medyo malapit lang sa'yo na chicks. Diyan sa farm, wala ba? Wala ho dito. Kami lang ho dito. Mga lalaki lang po sa kaya. Si pamilya Timaho. Mga manok lang siguro nandyan. Opo. Oo. Hindi ka naman ba nakainom nung sugurin mo itong si Nanay Maribik? Hindi naman po. Bawal po dito pumasok na kainom. Bawal. Okay. lambingan mo na lang si Mrs. Kasi kung wala ka naman talagang ginagawa, madali lang naman yan Eto kay na. Mrs. Nanay Maribik, humingi na ng tawad sa iyo si Christian. Ayan. Ano ang gusto mong sabihin sa kanya? Sana, Christian San Antonio, bago mo ginawa yun sa akin,
kinausap mo ako, linapitan mo ako dahil 'di ba wala naman tayong pagkakagalit na gaganunin mo ako, bigla ka na lang pumunta at pinagsasalataan mo kami. Mabuti na lang yung asawa ko po saka yung manugang ko, mabait. Wala silang ginawang hakbang, pinakinggan. Ako po talaga ang O, ito nanay, kasi humingi na siya ng tawad sa'yo, nag-public apology ngayon. Mapapatawad mo na ba siya? okay na po kasi siguro makikita naman ito ng Parang mga tao naririnig po, mo naman na sincere naman itong si Christian. Kasi kung ginawa niya po ito nung unang sabi nung Hindi ka na barangay nakarating sa sana amin, dito? Opo, dahil gagawin niya doon. Oo. So, may babalik ba yung dati, sabi nyo nga, hindi naman kayo magkaaway, magkakilala naman kayo. May babalik pa ba nanay yung dating magandang Samahan ninyo sa isang compound lang kayo nagtatrabaho eh? Pwede po. Tanungin natin si Christian. Christian, may papangako mo ba na hindi na ulit mangyayari yung ginawa mo kay Nanay Victoria? Hindi na po. Okay. So, ano ang huling mensahe mo ngayon kay Nanay Marivic, Christian? Pasensya na po sa mga nasabi ko. Sorry po sa lahat. Bukas ba magkikita kayo sa farm? Opo, andito ko kami. Okay, Baka naman nanay, pag si Christian ang kakain sa kantin, baka dagdagan mo yung asin. Hindi no. May papangako mo ba, Christian, na magiging maayos niya yung pagsasama nyo ni Nanay Victoria doon sa loob ng farm? Opo. Dati lang ho. Dating pagsasama namin dito. Ayun. Ano yung tawag mo kay Nanay Victoria? Mama nga ho ang tawag ko niya. Mama pala, mama. Ganun po ang mga biroan nila. Okay. Kasi So may gusto ka bang sabihin kay... Christian, masarap ba yung mga luto ni Mama Victoria mo doon sa farm? Masarap naman po. Laging akong ubos. Anong paborito mong luto ni Nanay Marivic? Biyara po siya. Sinabawan ho. Sinabawan na? Sinabawan. Sinabawan na ano? Baboy. Baboy. Uy, Baboy. paborito ko rin yan, partner. Nanay Marivic, may papangako mo ba na lulutuan mo uli ng sinabawan na baboy si Christian? Para po sa lahat ng mga Para sa lahat, Ayun. partner. Hindi naman talaga para kay Kasali na po Christian siya. lang. Magbabayad din si Christian, tama? Opo. Ayan. Sir Christian, may papangako mo ba na bukas okay na ulit kayo ni Nanay Victoria, ha? Okay po, ma'am. Saka ang gusto ko lang po, pahabol ko po. Sige. Yung yung involved na babae, sana paabutan niya nung na sabing ako ang may dahilan kung bakit natanggal siya doon. Sana linawin nila. Dahil wala akong alam po. Pero ni yung Lord. babae, baka kilala ni Christian. Opo. Christian, may babae daw na nagkukwento kasi na kaya siya natanggal dahil... Sa akin. Anong pangalan ng babae? Yung first name lang. Nancy po. Nancy. Kilala mo ba si Nancy, Christian? Dati ho yan dito nagkakantin. Dati po dito nagkakantin. Ano mo si Nancy? Wala ho. Close ba kayo ni Nancy? Hindi ho. Kasi malayo ho yan dito sa amin. Pero may communication pa kayo. Nakaka-text mo ba siya ngayon or nakaka-Facebook? Wala na po. O Nanay, hindi na makakarating kay Nancy. Oo. Pero if in case na makita mo si Nancy, pwede bang ipaabot mo na ang sabi ni Nanay Victoria, hindi raw siya yung dahilan kung bakit natanggal ito sa trabaho dyan sa farm? Wala po akong alam niyan dahil hindi nga po. Pwede ba yung Christian? Ano po yun? Kung if in case makita mo itong si Nancy, ang sinasabi ni Nanay Victoria, parating mo daw na hindi Di siya siya yung dahilan, bakit natanggal siya sa trabaho dyan sa farm. Ay, pag Opo. Matanong ko lang, Christian, maganda ba itong si Nancy? Medyo hindi naman po kagandahan. Okay. Basta yun lang po ang ko. Hindi naman kagandahan, oo. Christian, baka may gusto kang sabihin kay Nanay Victoria, direkta mo sa kanya. Tawagin mong mama. Ma, pasensya na po ma sa mga nasabi ko ma. Sorry. Saka si Papa, saka sa mga aki mo. Sorry. Mukhang sincere naman talaga itong si Christian. Bilang Bilib ako mama, kay anong Christian, masasabi talagang mo lalaki. bilang mama? Sana patunayan mo. Saka, yun nga, ang sabi ko, alisin nyo sa isipan nyo na hindi ako ang dahilan kung bakit nakaalis ni Nancy sa kantin doon sa farm. Kasi, sino ako para magpaalis doon? May bus tayo, di ba? Saka isa pa po, naglilingkod ako kay Lord. Hindi ko po gagawin ang Mang-chismis, opo. At hindi ka nag-chismis na may babae itong si Christian. Dahil po, sa katunayan niya, nasaan ako ng konbensyon, ng pangyayari daw yun. Tapos po, dalawang araw ako, sunod-sunod, nagba-Bible school po ako. Malapit ka kay Lord, opo. Kaya yung nang pangyayaring yun sa'yo, Christian, niluhod ko yan, iniyak kita sa Panginoon. Dahil sabi ko, kung sino may kasalanan, yun ang dahil po sa
ang gawang kaaway hindi magtatagumpay kapag si Lord ang kumilos. Yung lang po para sa akin. Ayan, tamang-tama po. Opo, nanay, amen. Mabuhay So, ka, ayan po. mabuhay ka, Sister Marivic. Ha? Oo, so bukang maluwag naman po sa kalooban ni Christian na humingi po sa inyo ng tawad. At yan po, public apology na po yung ginawa niya. Opo, thank you po. Okay. So Christian, maraming salamat sa pagsagot at pagtugod mo dito sa palatuntunan natin. At least, importante, nagkaintindihan na kayo ni Mama Marivic mo, ano? Okay po, sige po. Salamat po. Opo, so hindi na namin kayo sasamahan sa barangay dahil dito pa lang partner sa programa natin, naayos na sila. Yun naman ang Ayan. pangunahing adhikain ng programang ito. Hindi palalain yung problema. Sa halip ay maging instrumento ang palatuntunan ito ni Thank you Congressman po. Saldico na tabang ora mismo. Yung magkasunod, Yun nga po. magkaayos, makahanap tayo Nung ng nakita ko solusyon. pong ora mismo tabang O ngayon, nagkaintindihan na kayo, Sister Marivic, ora mismo. Ito yung tinatawag na solusyon, ora mismo. Opo. Wala ka ng problema, Nay. Maluwag na sa kwan mo, kalooban. Okay na po. O, Okay anong na po. masasabi mo sa palatuntunan ito ni Congressman Saldico Mabilis po tabang ang ora mismo? mabilis po ang serbisyo tabang ora mismo. Yan po ang ano ko, nagpapasalamat po ako dahil nung nakita ko to sa Facebook, ito po yung pangalawang solusyon doon sa punong barangay magmula doon. Ayan. Kaya po, sabi ko hindi na ako magkakaso, hindi na. Ang isip ko sana po ikakaso ko siya dahil para mabigyan ng solusyon. Public scandal, Katarungan. opo. Pero po nung nakita ko ora mismo tabang, kaya nung nakita ko po yung mga programa, yung mga inaano nyo, Solusyon agad. Opo. Opo, Kaya nanay. po, nagpapasalamat po ako dahil hindi na tumagal. Dahil alam po naman na hindi naman kailangan na humantong sa mga Kasuhan, kaso. opo. Kasi isa pa po, siyempre para kay Lord. Opo, maraming salamat din po, nanay, sa Thank you po. pagtitiwala. Okay. Thank you po. Sa pagbabalik ng Ako Bicol tabang ora mismo, 3 taong gulang na bata mula sa Guwa, Camarines Sur na ipasuri ng kanyang mga magulang dahil sa sitwasyon nito na hindi pa rin makatayo at makalakad. Kaya mga ka-aksyon, huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang tabang ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa Action Call Center at gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Partiles. Marami pong salamat. Mahigit 1 dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon.
Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Nakulaang ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaang nining tabang para sa gabos na tao digdig. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang Ako Bicol, tabang Ora mismo. Ito partner, makakausap natin sa kabilang linya ng ating telepono si Ann Roque mula Guwa, Camarines Sur. Hiling niya ay mapasuri ang kalagayan ng kanyang 3 taong gulang na anak na si Mateo dahil hanggang ngayon daw ay hindi ito makatayo at makalakad o hindi nakakalakad yung bata. Magandang hapon sa iyo, Ann. Magandang hapon lang po. Opo. O kumusta ngayon itong kalagayan po ng anak po ninyo? Ano po kaya, hindi pa siya nakakaupo sa lakad. Mahina po yung kanyang resistensya. So mga garong, itong mga buto po niya parang mahina. Opo. Kailangan po kaya talaga ng anak ko yung espesyalista. Opo. Pang-ilan po ito sa mga anak ninyo, si Mateo? Pang-2 po. Pangalawa. Ano po yung, para po sa kaalaman lang ng mga nakikinig at nanonood at kami rin, ano talaga yung sitwasyon niya ngayon? Ano po, yung umpisa po kaya, pinatingin namin po siya, sabi po, hydrocephalus. Ngayon, di naman po lumalaki ang ulo niya. Ito pong ito pinapabalik po sana kami sa Naga. Di naman po kami nakabalik ng time na ito. Grabe nga po pag hirap po baga sa buhay. Yun po, ang kailangan po ng anak ko, specialista talaga. Hindi ko po talaga alam kung ano talaga anong sakit ang nasa anak ko po. Okay. Kailan po napansin ninyo na nanghihina at hindi makatayo at makalakad itong anak ninyo? Ano po, nag-umpisa po siya, 1 taon, dapat po baga, ang 1 taon, naglalakad-lakad na po baga. Opo. Ngayon, hindi po baga niya kaya ang sarili. Kasi nga po pag upo, mahina po talaga. Okay. Tapos po, hindi po niya kontrolado ang hiro niya. So, ibig sabihin, yung ine-expect nyo na pagkalipas ng 1 taon, magdadalawang taon, medyo may development na sa bata. Iyo po. Pero sa kanya, kabaliktaran kasi hindi siya makaupo, hindi rin siya makatayo. Opo. Okay. Opo. Nanay Ann, magandang hapon po. Magandang hapon po. Opo. So, ibig sabihin po, Nanay, ito pong anak ninyo ay simula pa pagkalabas nyo po sa tiyan, pagkapanganak mo po sa kanya, tapos lumalaki na po siya, hindi po talaga siya nakakatayo at hindi po siya makaupo. Hindi po talaga. Dapat nga po, dapat kaya niya sarili niya. Hindi po niya talaga kayang umupo, tumayo. Opo. Talagang So, mahina po talaga. never pa po ninyo siyang naidala sa doktor? Nadala po namin sa Naga noong 2021 pa to, ma'am. Dapat matagal po na. Opo. Naglalakad na siya. Wala mang gira-right development to, ma'am. So 2021 yung last nyo po siyang naidala sa doktor. After nun po, Opo, wala na? Wala na po. Opo. Ano daw po yung, nung dinala nyo siya sa doktor, ano daw po yung sinabi ng doktor? Ano daw po yung dapat nyong gawin? Dalahin daw po ang anak ko sa specialista na daw po, sabi po, doon sa Bicol, BMC. Opo. Pero wala pong binanggit yung doktor kung ano talaga po yung obserbasyon niya sa bata? Wala po. Wala. Opo. Si Mr. po, ano yung trabaho niya ngayon? Ano po, nag-labor lang po. Opo. Ano lang po, lulubog-lilitaw ang trabaho niya. Opo. So on-call labor po si Mr. Opo. Opo. Pero kasama niyo naman si Mr. ngayon? Opo, kasama ko po ngayon. Ando po, andito po kaya ako, ma'am, sa tindahan. Wala naman po signal doon sa amin, sa bahay namin. Lumabas siya. Opo. Nanay, kumusta naman po yung hanap buhay ninyo at ni Mr.?
Tama naman po ba? Nakakaraos naman? Or kapos po sa buhay? Tapos man po, baga sa buhay kami, nakikilabada nga ni ko. Mama, kadagdag lamang income duman sa asawa ko. Ilan ho ba lahat ang anak ninyo, nanay? Dalawa po, Dalawa sir. lang. Okay. Nanay Ann, makinig kayo ha para mabigyan ng solusyon ang problema ng anak nyo. Makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Sir Gerson Alvarez, ang mabilis na tumakbo pagdating sa pagtulong na coordinator ng Ako Bicol Party List sa Camarines Sur. Sir Gerson, magandang hapon po. Sila. Dahil po, so, tabang ito mismo. Opo. So Sir Gerson, ano po ang maaari nating maitulong dito sa sitwasyon ng anak ni Ann na 3 years old na, hindi pa rin makatayo, hindi makaupo at lalong hindi makalakad? Sandali lang. At nagkakaroon tayo ng... Sir Gerson, sandali lang ha. Nagkakaroon tayo ng technical problem. Parang naka-off yung naka-off yung lapel dito sa side na kaya, partner. Oo. Hindi natin marinig So, si napapakinggan Gerson. natin siya. Pero ang sabi ni Gerson, partner, gagawin yung lahat para matulungan itong pamilya ni Ann at para mapatingin sa doktor itong bata. At gusto ngang malaman kaagad ni Sir Gerson kung saan yung location na tatakbuhin niya kaagad. So yan si Gerson, partner. On the go palagi. Balikan muna natin si Ann. Ann, ba't medyo naiyak ka? Hello, Ann? Nanay Ann, magandang hapon po ulit. Sandali, may technical problem tayo. Medyo ganun talaga. Alam mo, partner, yung nanay talaga, partner, pag ganun na hindi mo alam kung ano talaga yung tunay na sitwasyon ng anak mo, talagang mapapaiyak ka, partner. Nandiyan na. Ann, magandang hapon ulit sa'yo. Nandito pa ba ako, sir? Ann, ba't naiyak ka? Ano po, maugma, ito po masaya sa ako, papagamot ko na po yung... Ayun, so... Ko sa tabang oramis, papagamot ko po ang anak. Ayun, bigla kang naiyak dahil nakakita ka ng pag-asa at naramdaman mo na matutulungan ka ng Ako Bicol Tabang Ora mismo. Opo. Ayun. Sumagi ba sa isip nyo, Ana, isang araw ay merong tutulong talaga sa inyo para maipagamot ang anak nyo? Lagi ko pwede pray na sana may tumulong man sa anak ko sa aming pamilya. Mahirap po baga na gustuhin mo man na ipagamot ang anak mo. Di mo man kaya sa ang mayo nga wala nga pong tol-tol na trabaho. Opo. Okay. So hindi po maghanap, di ka makakuha, di ka makaano. Opo. Di ka maka... Okay. Kain baga. Ann, sandali lang Ann at babalikan ko si Sir Gerson. Mukhang okay na yung linya. Sir Gerson, magandang hapon po ulit sa inyo. Magandang hapon po ulit, sir. Opo. So Sir Gerson, napakinggan niyo po yung problema ni Ann tungkol sa kanyang anak. Ano ho ba ang maitutulong ng Ako Bicol Party List sa sitwasyon na ito? Bali po ang gagawin natin sa Ako Bicol na talagang makuha yung pamilya dun sa Goa para malaman natin kung ano talaga ang pinakakalagayan ng bata. Madala po dito sa Bicol. Oo, kasi ganito ang sitwasyon, Sir Gerson, kung napakinggan ninyo, last 2021 pa, taong 2021 pa huling napacheck up ni Anyong bata. Kasi ang rason, wala silang pera, wala silang kakayahan pinansyal para mapacheck up yung bata. Opo. Gagawin natin po sa Ako Bicol para matulungan yung... So, tutulungan kagad ng Ako Bicol na madala sa espesyalista at matingnan yung bata. Salamat. Ayun. Opo, ang binabanggit dito, Gerson ni partner, ibig sabihin, yung mga dokumento, yung mga medical records ng bata ay way back 2021 pa. So, paano yan, Gerson? Tutulungan natin na ma-update yung mga dokumento para at least yung Siyempre, mga check-up pangangailangan. ikaw ulit. Opo. So, tutulungan natin, Gerson. Tutulungan po natin, madala natin dito para po hindi lang sa malaman natin, kundi yung record niya, medical record, ma-update lahat. Ayan. At malaman natin kung paano siya magagamot. Opo. Ayun. So, ibig sabihin din yan, Gerson, pag na-update na, dire-diretso na yung tulong mula sa Ako Bicol Party List para mapagamot na itong anak ni Ann. Tama? Opo, ma'am. Pupuntahan ba natin sila, Sir Gerson, doon sa lugar nila? Opo, sir.
Ayun. Maki-schedule po ako ngayong week. Ayun! Oh, So Nanay sabi Ann, mag-expect po kayo na ngayong pong linggo, ito pong ilang araw ngayong linggo, partner, pupunta dyan si Sir Gerson ng Ako Bicol Party List para po bisitahin po kayo, personal. Salamat po. Ayun. Opo. So maraming salamat sa iyo, Gerson. Gusto ko lang po kaya Ayun. Sige. Salamat. Yan ang sinasabi ko, partner. Si Sir Gerson, takbo ka agad dyan. Oo, yan ang sinasabi. Siya mismo, partner, personal na pupunta doon. Okay ka na ngayon. Anong pakiramdam mo ngayon, Nanay Ann, na napakinggan mo po si Sir Gerson na laging naandyan yung Ako Bicol Party List para po tulungan kayo sa inyo pong pangangailangan na mapagamot po itong anak ninyo? Masaya po kung marami pa salamat po ko sa tabang ora mismo na itataw kong tabang sana po na saka lalong-lalo na po kay God na binahog niya naman so panalangin ko na may pagamot na po yung anak ko. Opo, Nanay Ann, si Congressman Saldico po yung nasa likod po nitong programa at ang kagustuhan niya po ay talagang makatulong sa ating mga kababayan. Ay, salamat po. Okay. Salamat po, Maray. Opo, Nanay Ann, bukod po doon sa tulong na inyo pong matatanggap sa Ako Bicol Party List, may cash assistance din po mula po sa aming programa kayo pong matatanggap. Maraming salamat po sa tulong na ito. At maliban dyan, Ann, lulubos-lubusin ni Congressman Saldico at Congressman Jill Bungalo ng Ako Bicol Party List ang pagtulong, may ihahatid pang food packs dyan sa inyo. Salamat po, Maray. Maraming salamat. Ano ang mensahe na nais mong iparating kay Congressman Saldico, kay Congressman Jill Bungalon sa Ako Bicol Party List at sa palatuntunan ito? Napapasalamat po ako kay Congressman Saldico, pati po sa kanyang grupo po, tsaka sa tabang oro mismo po na itataw na ibibigay po tulong para po sa aking anak na may pagamot na po. Isa lamang po kaya anting hangad ko, makalakad lang ang anak ko, tapos baka po makita ko lang siya kasi mag-ena ako. Ilog po. Ayun. Opo, Nanay Ann, lakasan nyo lang po ang loob nyo po. Kailangan po kayo ng inyong pong Hangad anak. po namin ang kagalingan ng inyong anak para happy na yung pamilya po ninyo. Ano po? Opo, salamat po. Okay. Mga kaibigan, sa mga may problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor ng Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari rin po kayong humingi ng tulong sa Action Call Center sa North Wing ng Batasang Pambansa sa Quezon City. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Siyempre mga ka-aksyon, maaari din po kayong magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit ano pong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook, Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Sa amin naman na YouTube, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Meron din po kaming TikTok account at Ako Bicol Tabang Ora mismo. Hanggang bukas po, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako po, si Remy Araneta Mindones. Ito po mga kaibigan ang programang may paninindigan patuloy na tutugon sa inyong pangangailangan. Ako naman po si Joshua Martinez, Mr. Sira. Maraming salamat. God bless Bicolandia. Mabuhay. Magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo sa hirap.